Pagbabayad naman ng civil documents sa Bangar, La Union, suspendido tuwing Biyernes ngayong Pebrero. Para sa balitang 'yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Kasabay ng pagdiriwang ng Civil Registration Month, suspendido ang lahat ng certification fees sa Bangar, La Union tuwing Biyernes sa buong buwan ng Pebrero 2026 alinsunod sa kautusan ng lokal na pamahalaan na naglalayong magbigay ng mas madaling access at tulong sa mga residente. Dahil dito maaring kumuha ng mga mahalagang dokumento tulad ng birth certificate, marriage certificate at iba pang sertipiko ng libre. Layunin ng programa na mabawasan ang gastusin ng mga residente lalo na sa pagproseso ng mga dokumentong kinakailangan sa iba't ibang transaksyon. Hinihikayat ng publiko na samantalahin ang pagkakataon upang asikasuhin ang mga mahalagang dokumento na nagpapatunay sa pagkakakilanlan ng isang individual. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.